Hi guys! I'm gonna make a quick room tour. Okay, karon pa ko naka-room tour nga pauli ay ng Philippines. So, we are staying in She Hotel sa TST. Muna mong room. Tapos, may king bed with my king na siya sofa. Yeah, favorite spot na yun. Ang king bed. Tapos, may TV. May water. Nag-refill sila water every day. Yung naka-can lang. Kaya, 2 can water. Yung kayo na, Watson's water sila dire. 2 cans per day. Mga sleeper same gyapon mga amenities nila nga mga tissue slippers, mga money sila. Sorry kung kalat na ang bathroom kayo nagamit na. Ganyan ang bathroom. Limpyo sila diri guys. Then, not that mahal. Basta sila hair dryer. This is me. Wow. Airport outfit for today. Then, pwede po ka maka-request o plancha. Then, nanapod sila yung telephone. Okay po lang services dito guys. Tapos, limpyo po. So, this is the lobby of our hotel. Yan siya. Hi! Good morning! Lobby sa hi! Then, tayo outside. Katugnaw ko guys. So, muna yung hotel. The She Hotel. She Hotel sa 7 Minden Avenue. Tugnawa So, doon lang mi sa doon mi sa Central TSP. Doon lang mi sa Avenue of Stars. Ano yung mga stayhan, dapet. Doon lang mi sa Ichiran. The She Hotel. It's the She Hotel. So, silingan na lang Ichiran guys. Diba sa kanto, turn left, Ichiran na siya. Doon lang pagkaunan. Doon lang pag may mall. Katong K11 na Hyatt yata. So, if you're looking for budget hotel nga, nindot. Not that budget na makatipid yung ka. Nadyo siya pagka-pricey gamay pero worth it ang imuhang gibayad sa iyang price, sa iyang gina-offer po na mga services po.